So bago kayo magsisimula, kailangan bago nyo ikabit yung piston ring dito, kailangan sukatin nyo muna mismo yung piston ring doon sa liner kung ano yung gauge na dapat mong ilagay doon. Kasi may insan ano yan almost setting. So dapat yan 00 sana. Pero pag 00 baka mag-overheat. So kailangan mong ibitaw na clearance yan guys is 13. Ayan o. So hindi klaro. Ayan. Hindi yung klaro. 13. Sorry, di talaga siya klaro guys. Ayun, ayan o. Yan, 13. Okay, 013 mm. So yun ang ilalagay nating clearance ngayon. So since sinukat ko ngayon, nilagay ko na dyan yung ano. Okay, so ayan o. So kailangan yung ano to, oil ring. So kailangan pumasok yung 13. Yun, pasok yung 13 guys, pero sikip siya konti. So sikip siya. So kailangan siyang bawasan. So dapat ito 13 talaga to. So sikip siya. So babawas pa kami. Okay, so try natin yung number yung top, yung number 1. Ito. So magkakabit kayo nito sa piston, kailangan nakatap yung light letter or yung number. So may letter pa kayo nakikita sa dulo. Wait, pati yung ilaw. Ayan o. Ayan, malabo, hindi makita. Oh, hindi makita talaga kahit wala ng ilaw. Ayan o. Ito. Ayan o, T. Ang number niya is, ang letter niya is letter T. Minsan number lang yan ito. Yan. Yan ang kailangan mong makita sa ano. Ibig sabihin, pag may number o letter, yan ang top. So, nakaganon siya. Hindi siya pwede ikulob. Kailangan nakatihaya siya. Okay? So, yun yung mga basic pointers guys. So, ikakabit ko muna. So ang problema nito is ano, tapos ayan, gaganyan mo lang, salpak mo lang yan para makakuha mo yung pantay nya. Yun, tapos pantay na siya. So bibigyan mo siya ngayon ng clearance ng, so 13, pasok sa 13 guys. Okay yung 13, so ibig sabihin okay yung ano nya, setup nya. So ngayon nagkaka-diferensya na lang sa oil ring. So babawas tayo guys. Okay, so set up ko muna yung buong mechanism para may makatid, diretso tayo. Okay, sige.